Kumusta po, Sir PB? Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Danny. Ang ibabahagi kong kwento ay tungkol sa mga karanasan ko sa aming probinsya. Bata pa lang talaga ako ay madalas na kaming makarinig ng mga kwento ukol sa iba't ibang kababalagan at maging ng mga tungkol sa aswang, na nung huli ay napatunayan kong totoo ang mga kwentong ito. Dahil sa nararanasan ko na rin mismo ang mga ganong pangyayari. Ang tawag po sa amin ng mga taong madalas pinapakitaan o kaya na may pinaparamdaman ng mga di pangkaraniwang nilalang ay baraloon. At ang pagpapakita o pagpaparamdam naman ay tinatawag na balo. At ako po ay isa sa mga taong baraloon. Sa maraming pagkakataon ay naranasan ko ang iba't ibang pangyayari na masasabi kong hindi pangkaraniwan. Ang una kong naging karanasan ay nang minsang magsuga ako ng kalabaw. Medyo padilim na noon. Kasalukuyan akong naglalakad pa uwi nang bigla na lang humarang sa dinaraanan ko ang mga sanga ng kawayan. Alam kong sumasayaw talaga ang puno ng kawayan sa ihip ng hangin. Lalo na nga pag malakas ang pagkakaihip dito. Pero hindi naman siguro aabot hanggang sa lupa ang pagkakayuko ng mga sanga. Kung kaya, lumihis ako sa daan at napatakbo ng mabilis dahil sa aking pagkabigla. Walang lingon-lingon akong tumakbo hanggang sa makarating ako sa amin. Nang minsang galing naman kami ng mga kapatid ko sa pakikipangopra, nang pauwi na kami ay may napansin akong almires na nasa gilid ng daan. Nakabaon ito sa lupa sa tabi ng isang malaking puno. Maganda iyon, kaya naman agad ko itong kinuha. Nagpatuloy kami sa paglakad. Nang makalampas na kami sa masukal na bahagi na iyon ng bundok, ay naisipan kong huminto na muna para magpahinga. Nanigarilyo kami ng kapatid ko na sumunod sa akin. Habang yung pangalawa sa bunso naming kapatid ay candy naman ang hiningi. Medyo maliwanag pa nung mga oras na iyon, pero mababa na ang araw. Matapos naming manigarilyo ay nagpatuloy na kami. Ayaw kasi naming maabutan ng dilim sa daan. Makalipas ang ilang minutong paglalakad ay medyo nagtaka ako dahil sa nakita ko yung malaking puno na nadaanan namin kanina. At sa tabi noon ay may dalawang marka iyon sa lupa ng pinagbaunan ng almires. Di ko alam kung pinaglalaruan lang ako ng aking isipan ng mga oras na iyon. Nasabi ko sa aking sarili na imposible naman yata yung naiisip ko, na bumalik kami sa pinanggalingan namin uli. Kaya hindi ako umimik at pinaniwala ko na lang ang sarili na baka katulad lang, na baka nagkataon lang. Pero bigla na akong kinabahan nang sa paglakad pa namin ay makita ko ang upos ng sigarilyo at balat ng candy na itinapon namin sa gilid ng daan noong magpahinga kami. At maging yung paligid ay iyon na iyon. Napansin na rin pala maging ng mga kapatid ko na bumalik kami sa aming pinanggalingan. Kaya mabilis naming binaliktad ang aming mga suot na damit at kumuha ko ng hibla ng buhok sa aking ulo at agad ko iyong sinindihan. Iyon kasi ang turo ng mga matatanda bago kami nagpatuloy na uli sa paglakad. Pero bumabalik pa rin kami sa dati. Kabadong-kabado na kami noon.
Idagdag pa, napadilim na rin nung mga oras na iyon. Pagdaan namin uli sa may puno, ay naisip ko na lang na ibalik ang almires kung saan ito dati nakalagay. Kaya, ibinalik ko ito sa pinagkakalubugan nito sa lupa. At doon pa lang kami tuluyang nakaalis sa lugar na iyon at nakarating sa aming bahay. Nung ako naman ay may nililigawan sa katabing baryo namin, ay nakaranas din ako ng isa pang di pangkaraniwang pangyayari. Kasama ko noon ang pinsan ko. At pauwi na kami nang maganap iyon. Mas pinili kasi naming tuntunin ang batis dahil sa mas mapapadali ang paglalakad namin kumpara sa mga ngalsada kami dahil paikot pa iyon. Gamit ang isang flashlight ay ganun nga ang ginawa namin. Nang makita na namin yung daan paakyat sa kalsada, ay bigla kaming nagtaka ng pinsan ko. Nang makakita kami sa unahan ng nagliliwanag, kaya medyo nag-atubili kami na magpatuloy. Dahil noon lang kami nakakita ng ganon. At habang tinitingnan namin iyon, ay mas nagiging malinaw para sa amin ang hugis nito. Naging hugis tao iyon. At ang liwanag noon ay napalitan ng katulad sa kulay ng isang bagay na nagbabaga. Sa takot namin magpinsan ay hindi na kami nagtuloy pa. Bumalik na lang kami at doon dumaan sa dati, kahit na mas malayo iyon. Makaraan ang ilang araw, nabalitaan namin na may nakuha mga bola na kasinlaki ng nyog kung saan namin nakita ng pinsan ko ang nagbabagang pangitay na iyon. Ayon sa usap-usapan, hindi lang pala kami ang nakaranas ng pangyayaring iyon tungkol sa pagpapakita doon sa lugar. At may paniniwala ang ilan na iyon ay isang senyales o di kaya naman ay bantay sa isang kayamanang nakabaon. Kung kaya isang pamilya ng mga kalalakihan ang naglakas loob na hukayin iyon at nakakuha nga sila ng mga bolang sinlaki ng nyog na ng kanilang biyakin ay naglalaman ng mga batong kasinlaki ng holing na mga kulay itim at pinaniniwalaang iyon ay mga black diamonds. Isa ito sa mga kababalagang naranasan ko na hindi ko makakalimutan. Dahil sa kung nagkataon at may nalalaman na kami tungkol sa mga ganong bagay, ay kami sana ng pinsan ko ang nakakuha noon. Pero nung huli ay naisip ko na lang rin na maaring hindi talaga laan iyon para sa amin. Ang isa pang karanasan na hindi ko makakalimutan ay ang minsang dumalo kami ng pistahan sa isang lugar. Ang bayan na iyon ay bantog pagdating sa mga kilkigan at mga aswang. Bukod sa mga napapabalitang usap-usapan tungkol sa lugar, ay hindi rin lingid sa kaalaman ng marami na tuwing idinaraos ang kapistahan sa lugar na iyon, ay may isang tao talagang nawawala o di kaya naman ay namamatay. Pero sa halip na matakot ang mga tao, ay tila nakadagdag pa iyon lalo sa kanila ng excitement. Tulad na lang sa amin, hindi iyon naging hadlang para kami ay makipista. Dahil sa gusto naming maranasan at malaman kung totoo nga ba. At sa totoo lang, ay marami pa rin naman talaga ang naaakit na pumunta doon para makihalubilo at makisaya. 5 kaming lahat na pumunta doon. 2 kami ng kapatid ko, tapos ang 3 ay mga pinsan namin. Ang pista sa bayan na iyon ay halos 1 linggo nila kung ipagdiwang. Nang dumating kami doon ay 3:00 pasado na. Ang daming mga tao. Nagkalat lang. Tulad ko ay mapapaisip ka talaga
kung saan galing ang mga taong naroroon na nakikipista. Maraming mga paninda sa magkabilang gilid ng daan. May mga palaro at may nagaganap pang tupada. At marami ang mga umpukan ng mga nag-iinuman. Pero kahit na inaalok kami ng tagay, ay pilit namin iyong tinatanggihan. Dahil sa nag-iingat kami sa mga tinatawag na kilkigan o manlalason. At maririnig mo ang malakas na tunog ng sound system. Pero wala pang sayawan dahil sa gabi pa nagsisimula iyon. Kung kaya nag-ikot-ikot na muna kami doon. At nang mapagod, ay humanap muna kami ng mapupwestuhan sa plaza at bumili ng maiinom. Tumagay kami habang naghihintay. Nang madilim na ay nag-umpisa na ang sayawan at unti-unti nang natipon ang mga tao doon. Ang daming mga magaganda kaming nakita, kaya lalo kaming ginanahan. Gusto naming makipagsayawan at makipagkilala sa kanila. Katulad namin ay marami din talagang mga dumadayo para makipagsayawan at makisalamuha. At dahil sa yung pinakasikat na sound system ang kanilang inarkila, kaya naman ang gaganda ng kanilang mga pinapatugtog. Natatandaan ko pa na ang isa sa pinakasikat ng mga panahon na iyon ay yung dance music na Lick It. Sigurado po yung mga kaidaran ko ay makaka-relate. Kaya nakipagsayawan na kami. Kung sa salita pa namin ay bumakbak na talaga kami ng sayaw. At dahil sa malalakas na rin ang loob, dahil sa naikarga kung kaya naman, parang wala na kaming pakialam. Ang mahalaga na lang sa amin ng mga oras na iyon ay ang makapagsaya. Isa sa napansin ko kaagad habang nagsasayaw kami ay yung magandang babae na nasa gilid. At may mga kasama din siya. Pero tahimik lang silang nanonood at parang nahihiya. Ang isa pang napansin ko ay puro babae silang tatlo. Nang mapagod ay tumigil na muna kaming sandali at itinuro ko yung mga babae na aking napansin. Yung isa naman naming pinsan ay mayroon ding natipuhan sa kabilang gilid naman namin. Napagkasunduan namin na kapag tumugtog ng sweet ay lalapitan namin ang mga ito at isasayaw. Kaya naghintay kami. Nang marinig namin na tumugtog na ang sweet music, ay nilapitan namin magkapatid at isang pinsan yung mga babaeng nakita ko at niyaya namin sila magsayaw. Ayaw pa sana nila dahil sa mga nahihiya, pero kinumbinsi pa rin namin sila kaya nung huli ay napapayag din namin. Yung dalawa naman naming pinsan ay yung kabila naman ang kanilang niyaya. Nang nagsasayaw na kami ng kapareha ko, ay ilang na ilang ito at halos hindi makatingin sa akin. Kaya medyo nahiya din ako magtanong. Maganda siya. Nang matapos ang awitin ay nalaman kong magkakapatid pala silang tatlo. At dahil lang rin umano sila na nakikituloy sa kamag-anak na malapit roon. Nang dumating na rin ang dalawa pa naming pinsan, ay masaya kami nagkwentuhan tungkol sa mga nakapareha namin. Masayang masaya kami. Nagpatuloy ang sayawan. Nagpaalam sandali yung dalawang pinsan namin at makikipag-usap lang daw doon sa mga nakilala nila. Habang kami naman ay naiwan at nakipagsayawan pa rin. Halos hindi ko maialis ang tingin ko kay Glenda. Yan nga pala ang pangalan na ibinigay niya sa akin nang tanungin ko siya. Napapansin niya ang malagkit na pagkakatitig ko sa kanya, pero sinisikap niyang iwasan ang tingin ko. Nang hindi na ako makatiis ay niyaya ko ang kapatid at pinsan na lumapit sa kanila
Nakiusap ako sa kanila na kung maaari ay doon na kami sa tabi nila pepwesto. At pumayag naman sila. Niyaya pa namin silang sumayaw pero ayaw na raw nila. At mas gusto daw nilang manood na lang. Kinausap ko si Glenda. Marami akong gustong malaman sa kanya. Pero may sinabi siya na talagang tumatak sa akin. Na parang paalala iyon na kung ano man daw yung nakikita namin ay wag naming paniwalaan iyon. Medyo naging palaisipan para sa akin iyon. Ngunit binaliwala ko dahil sa nakainom ako. Kaya malakas ang aking loob. At naisip ko rin na maaaring depensa niya lang iyon. Di ko talaga alam pero parang sa pagkakataon na iyon ay mabilis na nahulog talaga ang loob ko. Napakiramdam ko ay gusto ko siyang makasama. At nakakatawang isipin man pero ito po ang totoo. Noong mismong mga oras na iyon ay gusto ko siyang mapangasawa. At sinabi ko ang lahat ng iyon sa kanya. Na kahit ano pa siya o kung may nakaraan pa ay wala akong pakialam. Basta sinabi ko na gusto ko siya. Naputo lang yung pag-uusap namin nang biglang dumating ang dalawa naming pinsan. Doon ko palang naalala na matagal-tagal na rin palang nawala ang mga ito. Natataranta nilang sinabi sa amin na mayroon daw langkas. Ang mga langkas na tinatawag sa amin ay malalaking tao. Isang uri ng mga engkanto. Takot na takot sila at halatang nagsasabi ng totoo dahil sa mga ekspresyon ng kanilang mga mukha. Niyaya di umano sila ng mga nakilala nilang babae pero di nila namalayan na palayo na sila ng palayo mula sa sayawan. Tapos, napansin na lang nila na nasa harapan na sila ng isang malaking puno at nawala ang mga babae doon. At ang nakita nila ay yung langkas, kung kaya nagtatakbo na daw silang mabilis pabalik. Nagyaya na ang mga ito na umuwi sa bahay ng kanilang kamag-anak. Napagkasunduan kasi namin bago pumunta na doon kami makikituloy dahil mas malapit di hamak ang bahay ng mga iyon. Dahil kung sa amin pa ay napakalayong talaga. Nangarapin ko uli si Glenda ay wala na ito, maging ang mga kapatid niya. Nagtaka ako bakit hindi man lang sila nagpaalam at hindi ko rin naman iyon na malayan man lang. Umalis na kami sa sayawan at nagsimula na maglakad papunta sa bahay ng kamag-anak ng pinsan namin sa mother side. Nang may 15 minutos na siguro kaming naglalakad, ay napansin namin na may mga naglalakad din sa unahan namin. Kung kaya naisip namin na may makakasabay kami. Binilisan pa namin ng kaunti yung ginagawa namin paglakad para maabutan namin sila. Nang tamaan ko ng liwanag ng flashlight ang kanilang likod, ay agad na pumasok sa isip ko si Glenda at mga kapatid nito. Dahil sa pamilyar sa akin ang kanilang mga damit. Parang mahuhulog ang puso ko sa tuwa. Parang naramdaman ko kasi na lumukso ito. Kung kaya tinawag ko siya. Habang tumatakbo akong papalapit. Nauna na ako sa mga pinsan at kapatid ko. Pagharap nito sa akin ay sinabi kaagad niya na masaya siya na nakilala niya ako. Pero kalimutan ko na lang daw ang gabi na nagkakilala kami. At nagulat ako nang bigla niya akong halikan. At sa labi pa mismo. Di ko talaga inaasahan iyon. At mabilis na itong umalis at sumunod sa kanyang mga kapatid. Sinundan ko siya. Dahil sa totoo lang bilang lalaki, ay naisip ko na gusto niya rin ako. At di malayong may mangyari sa amin noong gabing iyon. Pero bigla silang nawala sa paningin ko. Lumiko ako
sa panig ng daan kung saan ko sila huling nakita. Hinawi ko yung mga ligaw na halaman. Nagdalawang isip pa ako kung dito ba talaga sila dumaan. Dahil habang nagpapatuloy ako, ay nagiging masukal iyon. Habang patuloy kong sinusuhot yung masukal na lugar na iyon, ay nagtatalo sa isip ko kung doon nga ba talaga sila huling pumasok. O nagkamali ako ng pinasukan pero hindi ako maaaring magkamali. Doon ko sila huling nakita na lumiko. Pero bakit parang hindi ito daanan? Maya-maya ay nabuhayan ako. Nang madaanan ng liwanag ng hawak kong flashlight ang damit. Hindi naman pala ako nagkamali. Pero nang tapatan ko iyon ng ilaw, ay nagtaka ako kung bakit nakahiga na sa lupa si Glenda. Habang ang dalawa pa niyang kapatid ay nakatuwad naman at parang nagsusuka. Di nagtagal ay narinig ko sila na lumikha ng mga ingay na hindi tunog na ginagawa ng isang tao. Garalgal ang mga boses na parang humihingal. Nang iangat ng isang kapatid ni Glenda ang ulo nito mula sa pagkakatungo sa lupa, ay napasigaw na ako sa tindi ng takot. Malinaw na sa akin kung ano sila nung mga oras na iyon. Dahil nakita ko ang buwagag na buhok nito at mga mata na halos punuin ng mga ugat na mapupula. At grabe ang laway nito sa bunganga na sa dami noon ay nakita ko pang pumatak sa lupa. Kung paano ako hirap na pinasok ang masukal na lugar na iyon, ay ganun naman ako kadali na nakaalis doon. Halos lundagin ko ang lahat ng mga nakaharang sa daraanan ko. Hawi lundag ang ginawa ko hanggang sa makalabas ako. Narinig ko ang boses ng kapatid at mga pinsan ko na tinatawag din nila ako. Pero bakit parang ang layo na nila? Hindi ako tumigil sa pagsigaw para malaman nila kung nasaan ako. Paulit-ulit kong isinisigaw ang salitang aswang. Sila din ay patuloy na tinatawag ang pangalan ko at sumisigaw. Ang layo ko na pala sa daanan. Nang matanaw ko na sila, malayo pa, ay sinabi ko ng tumakbo pabalik dahil may aswang. At narinig ko yung huni na tila sumusunod sa akin. Kaya mas lalo ko pang binilisan ang aking pagtakbo. Buti na lang at pababa ang daan, kung kaya naging mas madali para sa amin na makalayo. Yun nga lang, ay halos masubsob naman kami. Nang makabalik na kami sa sayawan, ay hirap na hirap kami sa paghabol ng aming mga hininga. Nagpasya kami na magpaumaga na lamang doon sa plaza at kinabukasan na lamang umuwi. Matapos po iyon, ay nakauwi naman kaming ligtas ng kapatid at mga pinsan ko. Ang ating tampok na kwento sa pagkakataong ito ay nagmula rin sa isa nating masugid na taga-subaybay. Natawagin na lamang natin siya sa pangalang Merto. Ayon sa kanya, sa edad na 15 taon pa lamang ay marami na siyang karanasan sa mga aswang at engkanto. Halina at atin pong tunghayan ang kanyang totoong kwento ng kababalaghan. Kumusta po kayo, Sir PB, at sa inyong mga tagapakinig? Nais ko po lamang na ibahagi ang akin pong karanasan noong ako ay 15 taong gulang pa lamang. Sa edad ko pong iyan ay marami na akong nasaksihan na mga kababalaghan. Ngunit may isa po akong karanasan na hindi ko po makakalimutan. At iyan po ang nais kong ibahagi sa inyo. Sa lugar po namin sa probinsya ay may mga pinaghihinalaan ng aswang. Nalahi po talaga nila iyon.
kahit magmula pa sa kanilang mga ninuno, na kapag naririnig ko ang huni ng aswang ay akin itong sinasabihan na bumaba at niyayaya ko pang mag-inuman. Kung minsan ay niloloko ko pa itong bumalik at magdala ng dinuguan para mayroon kaming pulutan. Nakadalasan pa nga ay naririnig kong humuhuni ito na halatang nanggagalaiti dahil sa ginagawa kong pambubuska dito. Malakas ang aking loob dahil mayroon po akong patalim na yari sa bronze na magkabilaan ang talim. At may nalalaman din po akong orasyon na pangontra sa mga ito na itinuro po ng aking lolo. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay umaayon sa akin ang mga pangyayari. Isang gabi na nag-iinuman kami ng tuba ay may nakita po akong isang paniki na dumapo sa kulo o mas kilala sa iba na rema. Sa ibang probinsya naman ang tawag nila dito ay kamansi. 6 kami na nag-iinuman noon. Ang 4 kong mga kaibigan at ang aking ama sa kubo-kubo na amin pong ginawa. Nang makita ko nga po ang paniki ay agad ko pong kinuha ang aking tirador at nilapitan ko ang puno. Nang nasa ilalim na po ako ng puno ay akin pong tinira iyon. Narinig naming lumagitik iyon ng tamaan sa nguso. Nakita kong tumulo kaagad ang dugo nito, ngunit hindi nalaglag. Kaya akin pa iyong pinasundan. Muli po itong tinamaan, ngunit hindi pa rin nalaglag at nanatiling nakalambitin lamang. Kaya nagpuntahan na ang aking mga kaibigan upang akyatin ang paniki sa puno. Ngunit nang makalapit na ang mga kaibigan ko sa puno ay bigla itong nawala, na hindi naman namin itong nakita na lumipad, na ang napansin na lang namin ay ang maraming patak ng dugo na napakalansa noon. Matapos iyon ay umikot pa kami sa kabilang panig ng puno, ngunit wala na talaga ito doon. Kaya nag-inuman na lang kami uli at nagkwentuhan. Napagpasyahan naming lumipat doon sa puno ng kulo pagkat may mga upuan din doon at maliit na mesa na sadyang ginawa para sa inuman at mas maluwag kasing kumilos doon. Ilang sandali pa ay may napansin kaming isang tila malaking kumot na kulay itim na dumaan mismo sa aming uluhan, na mabilis ang paglipad nito na dumiretso sa puno ng mangga. Kaya sinundan ko po agad ito ng pagbato, na sinabi kong aswang ka pala na nag-anyong paniki lang kanina, na akin na rin pong binanggit ang mga pangalan ng mga taong pinaghihinalaang aswang sa aming lugar. Nang iba ko naman pong mga kasamahan ay kumaripas na ng takbo. Ang tatay ko naman at 2 ko pang kaibigan ay nasa ilalim ng bangko nagtago. Nang sipatin ko ito sa puno ng mangga ay bigla na rin itong naglaho. Ipinagpatuloy na muli namin ang inuman. At nang matapos kami ay napagpasyahan naming pumunta sa sayawan, sapagkat piyesta noon sa aming barangay kasama ang 2 kong kaibigan. Pagdating namin doon ay nagsimula na ang sayawan, gayon din ang inuman, na ang inumin ay tinatawag sa amin na triple, na binubuo ng Tanduay, Sparkle at Red Horse. Kaya mas lalo po kaming nalasing. Kaya nang bandang 12:41 na ng madaling araw ay nagyaya na po akong umuwi, ngunit ayaw pa nila dahil sa nawili ang mga ito sa pakikipagsayawan. Dahil doon ay mag-isa na lamang akong umuwi, ngunit paglabas ko pa lamang mula sa piyestahan
ay naramdaman ko na kaagad na may bagat o may nakaabang na sa akin. Nakinutuban na ako ng hindi maganda. Kaya matinding takot ang naramdaman ko. Kaya dumampot po ako ng 3 bato na aking pangnilawayan ang aking mga daliri at ipinahid sa bato na inorasyonan ko ang mga iyon na turo naman ng aking lolo. Pagdating ko sa isang bakanting lote ay agad kong naaaninagan na may nakahiga sa daan. Inihanda ko ang aking sarili at sinabing iyon na marahil ang umaabang sa akin. Nagpatuloy ako. Nang malapit na ako dito ay naibulalas ko ang katagang salamat at nakahinga ako ng maluwag pagkat anak lamang pala iyon ng baka. Kaya tinapon ko na ang mga hawak kong bato at tumuloy na muli sa paglakad. Nang may napansin naman akong tila may nakaupo sa aking unahan, ngunit naisip kong baka lang marahil iyon o di kaya naman ay kalabaw. Pagkat naroon na ako sa tubuhan na hindi pa natatamnang muli, kaya marami ang isinusuga doon. Kaya tumuloy lang ako sa paglakad. Nang makalapit na ako doon ay napagtanto ko na hindi pala hayop ang nakaupong iyon. Binalot na ng matinding takot ang buo kong katawan. Dahil doon ay nawala ang tama ko. Na malinaw na sa akin kung ano iyon. Isa itong matandang babae na nakaupo na nakatalikod sa akin. Babalik pa sana ako, ngunit naisip kong huli na. Kaya agad ko na lang binati iyon at nagmagandang umaga dito. Nang bigla itong tumayo at umikot ang kanyang ulo paharap sa akin, na umalingasaw na bigla ang malansa nitong amoy at ang buhok nito ay mabilis na gumalaw palapit sa akin. Di agad ako nakakilos. Kinapa ko ang aking patalim, ngunit wala iyon. Naiwan ko pala ito na nakatusok sa may puno ng kulo na aming pinwestuhan. Dahil doon ay napamura ako sa aming lengguwahe. Nakasabay noon ay tumakbo akong pabalik sa pestahan na sumisigaw at humihingi ng tulong. Nang malapit na ako sa kalsada ay nakita kong marami ang dumaraan na naglalakad at medyo maliwanag na. Nakahinga ako ng maluwag. Ngunit tila walang nakakarinig sa akin kahit na isa. Na napansin kong ang tagal ko na tinakbo ang kalsada, gayong hindi naman ito masyadong malayo. Na ang tagal kong sinapit iyon. Kaya nasabi ko sa sariling matindi talaga ang kapangyarihan ng aswang na iyon. Hingal na hingal ako dahil sa ginawa kong pagtakbo at naramdaman ko kaagad ang pagod. Na akin pa itong naririnig sa aking uluhan na kumukurukutok na ang boses, na ang ibig sabihin kapag gumagano na ang huni ng aswang ay agresibo na ito. Na gusto na talaga akong sunggaban at lapain, ngunit hindi magawa basta-basta ng aswang dahil naunahan ko ito ng bati. Kaya di ako napasailalim sa kapangyarihan nito o yung tinatawag sa amin na udom. At ayon sa aking lolo ay malakas ang aking dungan. Kaya nakaalpas ako mula rito at nakabalik sa piyestahan. Ikinuwento ko ang nangyari sa aking kaibigan at niyaya ko ang mga ito na aming iyong balikan, ngunit ayaw nila. Nang umuwi ay sa kabila kami dumaan pagkat natatakot sila. Kinabukasan ay ang laki ng pigsa ko sa mukha. Sinabihan ako ng aking lolo na kumuha ng damo sa inupuan ng aswang at akin daw iyong sunugin.
at ipausok sa aking muka na may pigsa. Ganun nga ang aking ginawa at kinabukasan ay nawala na rin iyon. Tinuruan ako ng aking lolo na kung maulit pang minsan ang gayong pangyayari ay humiga daw ako at hintaying lumusob ang aswang. Akin lang di umanong puntiryahin ang daliri nito. Nahawakan ko daw iyon sa paraang natatakpan ang aking leeg at pilit nakagatin iyon na ang layon ay putulin talaga upang manghina at mangayaw ang aswang. Kung sakali naman na mayroon daw akong dala na patalim, humiga lang rin daw ako sa lupa at hintayin na umatake ito, na aking iguhit ang patalim sa lupa at saksakin ng aswang, na kapag bumaon ang patalim ay akin daw iyong ikutin at gawin ng paulit-ulit, na mas mainam kung sa bawat paghugot ng patalim matapos itong maikot ay may sumasamang laman at siguradong pipilitin na daw nitong makatakas. At kapag alam mo ang bahay ng aswang, ay iyong puntahan ito at sabuyan ng bulaklak ng lalaking papaya sa harapan ng pinto upang di na maghilom ang mga sugat nito at tuluyan ng mamatay. Noong huli ay nalaman ko na ang umatake pala sa akin ay ang kilalang aswang sa aming lugar, na ang edad nito noong mga panahon na iyon ay 104 na taon na, ngunit napakalakas pa rin, na pati ang manugang nito ay aswang na rin, gayon din ang kanyang mga apo pagkat kanya na itong hinawaan. Ngunit ang anak niyang babae ay hindi nagpahawa sa kanila, na ang bahay pa nga ng mga ito ay wala talagang bintana at ang mga ito ay malalansa, na nanunuyo ang mga balat at mahaba ang kanilang mga buhok na matitigas. Ayon kay Juni, binatilyo pa lamang siya nang makaranas ng mga hindi pang karaniwan at mga kababalagan. Isang tanghali iyon, tandang-tanda pa niya na noon ay araw ng Sabado at kasalukuyan silang nagkokopra. Kakain na umano sila noon ng tanghalian. Kanya na lamang iniipon ang mga bunga ng nyog nang bigla siyang makakita ng isang tao. Inakala niyang talagang tao iyon nung una dahil na rin sa hugis nito. Ngunit ang paraan ng pagkilos noon ang siyang nakapagbigay sa kanya ng pagtataka. Hindi siya kaagad nakagalaw. Nahatulala si Juni, lalo na nang makita niya ng bahagya ang itsura nito. Doon niya napagtanto na hindi pala iyon tao. Ngunit hindi rin malinaw sa kanya kung anong uring nilalang iyon. Nang magkaroon siya ng lakas ng loob upang gumalaw para tumakbo, ay nakita rin niyang tumakbo iyon palayo sa kanya nang maramdaman siya nito. Kaya hindi na siya sumigaw pa upang humingi ng saklolo. Iyon ang unang pagkakataon na nakakita siya ng ganong uri ng nilalang. Mahaba ang mga binti at hita noon, ngunit may kapayatan. Ganon din ang mga braso umano nito. May kahabaan, ngunit payat. Makaraan ang ilang linggo, ay napag-utusan naman siya na manghiram ng kikil. Dahil sa hahasain ng kanyang tatay ang lagari nito.
Pinapunta siya nito sa bahay ni Mang Kaloy. Malayo-layo din ang bahay nito mula sa kanila. Nang malapit na siya sa bakuran ng bahay nila Mang Kaloy, ay laking gulat niya nang makita niya itong biglang dinampot yung isang sisiw at mabilis na isinubo. Kinilabutan si Juni, kaya hindi na siya dumiretso pa at mabilis nang tumalikod pabalik sa kanila. Pagdating niya sa kanilang bahay, ay agad niyang ikinuwento sa kanilang ama ang kanyang nasaksihan. Hindi naman makapaniwala noong una ang kanyang ama, dahil sa wala naman daw umano silang nababalitaan na ganon tungkol kay Mang Kaloy. Pero simula noon ay pinaiwas na silang magkakapatid doon. Kahit saan mang okasyon o handaan na kanilang makakasabay ang mag-anak nila Mang Kaloy, ay umiiwas na sila. Hindi pa iba kanila Juni sila Mang Kaloy. Kamag-anak pa nila ang mga ito. Kaya nag-aalala sila na baka pati sila ay mapagbintangan na may lahing aswang kapag nagkabistuhan. Minsan sa isang handaan, paligo noon ng tiyahin nila Juni, at sila ay naanyayahan. Nakita nilang naroon din ang mag-anak nila Mang Kaloy. Nang magkainan na, ay sinikap nila Juni na wag sumabay sa kanila. Puro pagdadahilan ang kanilang ginawa upang makaiwas lang na makasabay ang mga ito sa pagkain. Nang dumating sila sa kanilang bahay, ay madilim na. At dahil sa mga busog naman, dahil sa handaan, ay nagpahinga na lamang silang sandali at natulog na. Hindi na alam ni Juni kung gaano na katagal siyang nakatulog. Bigla siyang ginising ng kanyang kuya at dumadaing ito na masakit ang kanyang tiyan. Nakisuyo ito sa kanya na kung maaari ay hanapin yung efficacy at kanya umanong papahiran ang sikmura. Agad naman tumayo si Juni at hinagilap yung pambanyos. Pagbalik niya sa kanilang silid, ay napansin niyang nagbubutil-butil na ang pawis ng kanilang panganay at namumutla na rin ito. Namimilipit ito sa sakit habang hawak-hawak ang kanyang sikmura. Halos isang oras ang lumipas. Patuloy niyang pinakiramdaman ang kanyang kuya Ramon. Ngunit parang walang pagbabago. At kita niyang nahihirapan na ito. Patuloy itong dumadaing na para umanong hinahalukay ang kanyang sikmura at parang pinipiga. Nagpasya na si Juni. Nagisingin ang mga magulang at sabihin ang dinaranas ng kanilang kuya. Inutusan siya ng kanilang ina na kumuha ng sambong. Pagbukas ng pinto ay madilim pa, kaya kanya nang binuksan ang hawak na flashlight. Nang palabas na si Juni ng kanilang bakuran, ay bigla na lamang siyang nakarinig na mayroong kumaluskos doon sa gilid ng kanilang bahay, na kanya agad iyong inilawan at nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi siya kaagad nakakilos. Nang makita niyang tumatakbo ng papalayo yung nilalang na nakita niya noong sila ay nagkukopra, napaisip si Juni
kung bakit naroon iyon at kung ano ang ginagawa. Inilabas niya ang kanyang itak at nagtuloy na sa bahagi na kung saan mayroong halamang gamot na pinapakuha sa kanya ng kanilang ina. Pagbalik niya ay nakita niyang wala pa ring pagbabago sa kanyang Kuya Ramon. Inasikaso ito ng kanilang ina. Hindi na namalaya ni Junie na nakatulog siyang muli sa kanilang mesa. At nang magising siya ay umaga na. Agad niyang sinilip sa kanilang silid ang kanilang panganay. Napansin niyang may nakabigkis na ito sa kanyang sikmura. Ngunit putla pa rin ang mukha nito. Sinabi ng kanilang ama na wag na muna siyang sumama sa bukid at samahan na lang muna ang mga kapatid at ina sa bahay upang may maasahan ito kung mayroong mga ipag-uutos. Nang mga magtatanghali ay narinig nilang sumigaw si Ramon ng ubod lakas. Pagpasok nila sa silid ay nakita nilang namimilipit ito na ang isang kamay ay nakasapo sa kanyang sikmura habang ang isa naman ay sinasabunutan ang sariling buhok. Idinadaing nito na maging ang kanyang ulo ay sobrang sakit na at para daw iyong mabibiyak. Inutusan si Junie ng kanilang ina na magpadingas at mag-ihaw ng luya. Kanya namang inutusan ang dalawang kapatid na nakababata na sila na ang maghatid ng pagkain para sa kanilang ama. Matapos niyang makapag-ihaw ng luya, ay kanilang binigkisan ng panibago ang sikmura ni Ramon at maging ang ulo nito ay kanila na ring nilagyan ng dinikdik na luya. Nang tanggalin nila ang bigkis nito sa sikmura, ay napansin ni Junie na mayroong malapot na laway sa pagitan ng mga iyon. Kanila iyong pinalitan. Nagtaka sila kung saan iyon ang galing. Maya-maya ay nagsimula ng magsuka ang kanilang Kuya Ramon. Suka ito ng suka na parang hindi talaga nito mapigilan. Hanggang sa halos wala na itong mailabas, ay patuloy pa rin na nagsusuka. Kinutuban na ng hindi maganda si Junie. Maging ang kanilang ina ay nag-alala na rin. Ikinuwento ni Junie ang kanyang nakita nung madaling araw na pinakuha siya nito ng sambong. Naisip niyang baka kahit paano ay may kinalaman iyon at makatulong. Kinahapunan pagdating ng kanilang ama ay kinausap din ito ng kanilang ina at sinabi ang mga ipinagtapat ni Junie. Kaya nagpunta na sila sa manggagamot at hiningi ang tulong nito. Nang suriin ng manggagamot si Ramon, ay kinumpirma nito na hinawaan umano ito ng aswang. Bukod umano sa pagkain na ipinakain dito na nilawayan, ay may ipinakain din umano dito na laman ng tao. At kanilang ang nalaman na sa kabila ng kanilang pagsisikap na iwasan ang mag-anak ni Mang Kaloy, ay nagawa pa rin itong mapakain si Ramon nang patagayin ito at bigyan ng pulutan. Inamin din sa kanila ng manggagamot na hindi lamang daw ito nag-iingay, ngunit noon pa man ay may napapansin na siyang kakaiba sa mag-anak nila Kaloy. Mayroon na rin umano itong hinawaan sa katabing
baryo nila. Ngunit buti na lang at hindi napuruhan na iyon ay kanila pang naagapan. Pero sa kaso umano ni Ramon ay hindi niya maisisiguro dahil sa may nararamdaman na umano siyang buhay sa loob ng katawan nito. Matinding galit ang naramdaman ng tatay nila Junie. Ngunit pinaalalahanan ito ng manggagamot dahil hindi umano sapat ang mga sinabi nito para magiganti sila sa pamilya ni Mang Kaloy. Dahil ang mga pangungusap na iyon ng manggagamot ay hindi naman makatatayo sa anumang husgado. Kaya sinabi ng manggagamot sa kanila na idaan na lang sa panalangin na sana ay malampasan iyon ni Ramon. At kanya naman daw gagawin ang lahat ng makakaya. Pero kung sakaling dumating na sa punto na kanilang kinatatakutan, ay maaari nilang ibalik sa pamilya nila Kaloy ang kasamaan na kanilang pinapalaganap. At iyon nga ang nangyari. Lumipas ang ilan pang mga araw habang patuloy na ginagamot si Ramon ay patuloy ding bumabagsak ang pangangatawan nito. At may mga gabi pa nga na kanilang nararamdamang binibisita ito ng aswang, na ang paborito pang dapuan ay ang malaking puno ng abukado sa kanilang likod bahay, na kapag kanila iyong pupuntahan doon ay mabilis na naglalaho. Isang gabi ay sinubukan nilang abangan iyon doon, ngunit sadyang tuso na hindi ito nagparamdam man lang sa kanila. Kaya kanilang kinunan iyon ng mga sanga ng sintores at inilagay doon sa puno ng abukado. At hindi na nila narinig iyon na dumapo pa doon. Ngunit hindi na talaga kinaya pa ni Ramon ang ginawang pangahawa sa kanya. Tuluyan ang bumigay ang katawan nito, na kanila na lamang ipinagpa sa Diyos at tinanggap ang sinapit na iyon ng kanilang kaanak. Sa isang banda ay naisip nilang mas mabuti na rin iyon kesa tuluyan itong maging aswang. At may pagkakataon din na bago tuluyang malagutan ng hininga si Ramon ay nakarinig pa sila ng ibon sa dibdib nito na sumisiyak-siyak, na nang mamatay na si Ramon ay nawala na rin ang tunog na iyon. Nang nakaburol si Ramon, may isang tagpo na hindi nila malilimutan. Maghahating gabi noon nang bigla na lamang silang makarinig ng isang malakas na tunog ng nasaktan doon sa may puno ng abukado. Nang kanila iyong puntahan ay tanging paggalaw na lamang ng mga halaman papunta sa burol ang kanilang naabutan. Nagmamadali iyong makalayo. Sinigawan pa iyon ng mga kalalakihan at kanilang binantaan. Nang kanila nang mailibing si Ramon, napansin ni Junie na may importanteng pinag-uusapan ang manggagamot na si Mandoy Kulas at ang kanyang ama. Pasimple niyang pinapakinggan ang kanilang pinag-uusapan. Nang mahalata siya ng mga ito, ay kanila na siyang pinaupo sa tabi nila at kinausap. Hanggat maaari umano ay sa kanila na lamang at hindi na makarating pa sa iba. At kanila na ngang isinagawa ang plano. Makaraan ang 3 araw ay nagpunta sa bahay nila Junie ang asawa ni Mang Kaloy kasama ang panganay na anak nito. Kanilang kinausap
ang mga magulang ni Junie na kung maaari ay patawarin na umano sila, lalo na ang kanilang padre de pamilya na si Mang Kaloy. Alang-alang umano sa kanilang pagiging magkamag-anak. Sinabi ng tatay nila Junie na noong panahon na ginagawa nila yung kanilang kawalang hiyaan kay Ramon, ay kanila din ba umanong naisip ang tungkol sa kanilang pagiging magkamag-anak? Isinaalang-alang din ba raw nila ang bagay na iyon? Hindi na nakaimik ang mga ito at nakita nila ang galit sa kanilang mga mukha nang lisanin ang kanilang tahanan. Makaraan ang 3 pang araw ay nabalitaan na nila na namatay na rin si Mang Kaloy. Nangyari iyon nang kanilang planuhin na tambangan ang nakitang nilalang ni Junie noon, na kanilang nalaman mula sa manggagamot na iyon pala ay alaga ni Mang Kaloy, at kanilang pinaniniwalaan na ikamamatay iyon ni Mang Kaloy sa oras na kanilang mapatay din iyon. At hindi nga sila nagkamali. Sa pagkakaalam pa na manggagamot, buong mag-anak ni Mang Kaloy ay mayroong kanya-kanyang alaga na nagbibigay sa kanila ng mga kakayahan. At ito rin marahil ang dahilan kung bakit sila naging mga aswang. At yung kanilang mga alaga na iyon ang kanilang nakakatulong sa ginagawang pangahawa at pang-aaswang. Noong huli ay napilitan ding umalis sa kanilang tirahan ang mag-anak ni Mang Kaloy. Lumipat sila at hindi alam nila Junie kung saan. Napuwersa ang mga ito dahil sa kumalat na rin sa kanilang baryo ang ukol sa kanilang lihim. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.